tuturuan ko kayo paano nga ba. Ang disclaimer lang po, hindi po kasi ako ganun kagaling sa pagtuturo nito, pero I try my best to turo sa inyo para lang tawag ba nito, sa mukha, para makatulong din ako sa inyo kahit kunti lang yun, kunti lamang. Yan. At sana po, huwag niyo pong skip and keep on watching. Yes. At ito na, pupunta na po tayo sa ating YouTube channel. Ay, sa YouTube lang pala, YouTube channel. Then, lang tayo, tawag nito, video effect. Example, ito. Pindutin nyo lang yan. Pindutin nyo lang yan. Then, lagyan na lang natin. Tapos, pindutin din itong share. Then, copy link. Yan. Tapos na, nakopy na natin yan. Punta naman tayo dito sa Chrome. Yan. Then, for example, type nyo lang, save from net. Yan, ito. Then, search. Copy-paste nyo lang dito. Diyan. Para nyo na to. Then, dito. Download lang natin. Tapos, pindutin nyo rin itong download. Hintayin lang natin mag-download yan. Madali lang talaga. Yan, tingnan natin. Yan na. Then save natin dito. Open. Video system dyan. Nandun na yan. Tingnan natin sa ating videos. Nandyan na. For example, this one. Share lang natin. Share pa rin. And copy. Then, punta tayo sa Chrome. Hindi na yung save net yung gagamitin natin. Ay, save from. Hindi na yun. Ito na. YouTube.com mp3 pretty that one. Yan.
Yan, search lang. Ang dali lang ito. Then, pindutin nyo itong YouTube to MP3 converter. Yan. Then, copy-paste. Convert. Yan. Tayin lang natin. Wait lang. Then, download. Yan. Tayin lang natin. Nag-download na po. Yan. Open. Then, save natin dito sa ating music. Yan. Close na. Then, tapos na. Yun lang. Super dali lang talaga. Then, makikita na natin yan dito. Yan, nandyan siya. Nandyan siya. Super dali lang. At yun lamang po. Sana po ay nakatulong sa inyo kahit kunti lang. Yun. At yun. Sana po ay nakatulong kahit yun po yung mga ginagamit ko. Doon po ako nagda-download sa aking YouTube. Din punta ako sa Chrome doon. Sana po ay may natutunan kayo sa aking binigay na tip. Yun. Sana po, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell down below.